Ito ang ating ingredients. 1/2 cup of milk. Tapos ito warm na to siya. Warm. Hinihit ko. Next, the butter. Dapat ang butter ma-melt siya sa milk na mainit-init. Next, sugar. 1/3 cup. So, mix lahat. Yung warm milk, yung butter, saka yung sugar. Next, egg yolk. Ilan? 4 pieces. Tapos, pakunti-kunti nating ilagay. Pa isa-isa. Vanilla. One teaspoon. Salt, 1/4 teaspoon. Cake flour, 1 1/4 cup. Hinay-hinay lang paglagay. Pwede naman itong gamitan ng ng hand mixer, pero okay na tong kinakamay. Kunti lang man na ang niya. I-whisk natin hanggang sa ma-combine sila. Dapat naka-whisk to lahat. Walang matirang flour sa Yan. Combine na. Combine na po lahat. Yan. Yung recipe na to ha. Remember, Tapos, butter, sponge cake. So, anong consistency yung hinahanap natin, mother? itong ganito. Parang pag inaangat mo, ganyan ganyan. Ang kanyang parang hindi masyadong watery. So, medyo sticky. Malapot-lapot. Yan Strain natin to kasi may mga para yung dough natin maganda ang kalabasan. Yan. May mga pa siya. So, isi-strain siya para matanggal yung buo-buo. Kasi may mga buo-buo pa. So, para smooth yung texture ng cake mixture. Strain lang. Yan, Ganyan. Parang nagsasala ng mga kung ano-ano. Ganyan. Itulak natin. Itulak? Ano yan? Anong itulak? So,
Tulak ng bibig. Ano na, ha? Puso-puso na naman. Kabig Tama ng na yan. dibdib. Tama na yan. Tigilan na yan. Wala tayong mapapala dyan. Tigilan na yan. Ayan, maganda oh. Kasi nakukuha yung mga maliliit na ano. Ayan. So, this is how it will look like na. Hindi pa to tapos ha. Ano to, mother? Ito yung apat na ano na white egg. Gagawin nating mirang. Mirang. Tapos para mag-stable siya, lagyan natin siya ng ano, cream of tartar. Mga ilang? 1/4 lang, 1/4. 1/4 teaspoon. 1/4 teaspoon. Ito po. Yan. Para hindi babagsak yung ating mirang, ating cake. Medyo challenging tong gagawin pag first time yung gumawa ng mirang. So, medyo careful, walang tubig sa side, hindi siya pwedeng malagawa ng tubig kasi Yung babagsak yung white egg, walang halong yellow, yung egg yolk. Minsan kasi nahaluan ng egg yolk. Mm. Hindi siya ano, Hindi siya bubula. hindi siya mag-sticky. Oo. Gagamitin natin itong ating hand mixer. Pabulain muna natin bago natin ilagay yung ating sugar. Yan, bula na. Ilagay na natin ating sugar, pakunti-kunti lang. Ilang sugar to, mother? 1/4 cup. Yan. Hindi na, maingay talaga to. Ikot-ikotin lang natin para madala yung nasa ano, gilid-gilid. Yan, malapit na siya. Po, ito na. Tapos na, oh. Ganyan po yung ano niya. Ayan, oh. Hindi nahuhulog. Oo. Ganyan. At pag itatao po to, hindi siya nahuhulog din, oh. Wow! Magic! Tao mo nga ulit! Ganyan. Sige nga! Ayan, oh. Huwag na, baka Baka mahulog pag next. pa. Wow, magic! Magic yan, ha? Ihalo na natin tong ating egg mixture. Kasi Flour nga sponge mixture. cake. Oo. So, dapat talaga may mirang. Dito muna. Para
paunti-unti siya. Tapos, i-fold lang siya. Hindi siya Iwi-whisk. i-whisk. Kasi yung meringue, babagsak. Babagsak siya. Magsasubside yung meringue. Ayan. Tapos, i-ano natin siya dito. Transfer. Ganyan lang. Fold. Fold lang siya. Ganyan. Gaganyan lang natin. Yan. Yan. If you fold and fold until all the mixtures are fully mixed. Ano ba yan? Hanggang sa yung ating meringue mahalo talaga doon sa basta magsago sila tanan mo na sa sa yellow na mixture. Basta mag-remix sila lahat. Fully mix well. Tatlong language na dito Tagalog, Bisaya, English. Pag i-English na lang ako sa magtatagalog, patay ako sa Tagalog. So ito na. Okay na. So, ibubuhos natin dito sa ating baking pan. Yung ating baking pan, lagyan natin ng parchment paper o baking paper. Ito ganito. Tapos, ang ating pan, lagyan muna natin dito sa lahat-lahat ng butter or oil para didikit ang Anong didikit? Para hindi didikit. Hindi, para dumikit itong parchment sa hindi siya gaganyan. Lahat na palibutan natin siya ng parchment paper. Nung una, akala ko para hindi didikit yung cake. Oo, para hindi siya didikit ang cake, lagyan natin ng parchment paper. So, bago yan, itong baking pan, i-grease muna natin para yung parchment paper didikit sa kanya. Mamaya pagka naluto yung cake, madali lang siyang kukunin. Hindi siya didikit dito sa natin baking pan. Buhos natin dito. Hinay-hinay lang para yung bubbles puputok. Ang daming bubbles. Smutin natin sayang. Ilalim yan itatap mo yung bubbles. Kasi kung hindi, pag slice mo mamaya sa cake, may mga butas-butas siya. Okay. Preheat na to siya 130 Celsius, tapos
40 minutes. So, iluluto Tapos, siya 40 minutes? Oo. Tapos, lagyan muna natin ng mainit na tubig ito. Bakit, mother? Para hindi siya Ah. water bath. Anong tawag nito? Water bath. Water bath? Bath. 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 Akala ko, bath pala.